Sa bonding o pasyal, nagsalo ang marami ngayon Pasko. Pero dahil araw ito ni Yesu Cristo, maraming hindi po nakalimot na magsimba. At ang iba naman, nagpasko sa trabaho. Nakatutok si Von Aquino. Kung ang karamihan sa mga bahay o sa mga pasyalan nagdiriwang ng Pasko, ang iba kumakayod pa rin kahit holiday. Tulad ng Guardia Civil sa Intramuros na si Jarby Ong, na iniisip na lang daw ang pamilya habang nagbabantay. Siyempre mahirap kasi kailangan kasi trabaho to. Itong pinili natin. Magkaroon ng maayos na buhay, maayos na kalusugan. Si Jason naman happy na rin kahit on duty sa pamamasada dahil kasama naman ang kanyang asawa at dalawang anak na nakadamit pamasko pa. Ang kikitain daw sa pamamasada, gagamitin daw nila para makapag-celebrate pa ng Pasko ngayong gabi. Siyempre kailangan natin yung buong pamilya natin. Katulad ngayon ginagawa namin, kahit sabihin mo naghanap buhay kayo, magkakasama kami para mas masaya. Para naman sa kotserong si Nelson Garlett, ayos lang magtrabaho ngayong Pasko basta para naman daw sa pamilya. Nasa maayos na mabuti po kami. Ligtas sa anumang kasakuna. Katulad ng mga sakit. Nasa maayos na mabuti po kami. Ligtas sa anumang kasakuna. Panata naman ng ilang Katolikong Pilipino ang pagdalo sa Christmas Day Mass. Sa Manila Cathedral, marami ang dumalo sa misa. Sa homily, ipinaalala ni Father Mario Noel Bayara sa mga Katoliko ang kahalagahan ng katotohanan sa mga binibitawang salita. This Christmas Day, we focus our attention once again at the Word made flesh. Let us remember that this Word is not a twisted word, because the only word that God can utter is truth. In a world full of twisted words, we can always be sure that truth will always prevail. Punong-puno ang simbahan kaya umabot na hanggang sa labas ang mga deboto na may iba't ibang hiling ngayong Pasko. So sana mawala na po yung pandemya. Good health para sa akin, tapos siyempre health pa rin para sa mga kababayan natin. Happy family and matupad po lahat ng mga goals namin. Wish po namin it's good health para sa lahat, sa family namin. I wish ko yung kaming magkakapatid sama-sama pa rin at yung pamilya. Lalo na yung bigyan kami lahat ng kalakasan, lalo na po yung kapatid ko na may sakit ngayon na nagdadialysis na. Siyempre, unang-una yung sa family natin. Yung peace, love, yung joy, happiness namin family. And siyempre, good health talaga. Ano man ang mga kahilingan at panalangin ngayong Pasko, ang mahalaga ay ang pananampalataya na tayo ay pinakikinggan at minamahal ng Diyos. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 Oras.